Dumating na ang araw ng groundbreaking ceremony ng itinatayong eskwelahan Ibarra at ang batong magiging pandasyon ay handa na rin. May pagmamalaking ipinakita ng taong madilaw kay Nyorwan ang kalo ng kanyang ginawa na gagamitin sa paghuhugos ng bato. Nakaangat sa lupa at nakatali sa malalaking lubid ang batong malaki na ibababa sa hukay kapag binitawan ng taong madilaw ang lubid na kanyang hawak. Dahan-dahan lamang dapat ang pagbaba nito upang maiwasan ang pagbagsak sa hukay ng batong malaki na siguradong papatay sa sinumang nasa hukay. Tingnan po ninyo ang kalong ito. Ang malaking bato na hindi kayang buhatin ng 100 tao ay nagagawa nitong itaas at ibaba ng 1 tao lamang. Pagyayabang ng taong madilaw. Abay oo nga, ang husay ng ginawa mo. Kanino mo naman ito natutunan? Tanong ni Yorwan. Sa aking tatay na natutunan ito sa amo niyang si Don Saturnino na lolo ni Don Crisostomo. Patuloy ng taong madilaw. Maraming alam si Don Saturnino. Kaya niyang buhayin ng tulog at patulugin ang gising. Napakahusay gumamit ng latigo at magparusa sa kanyang mga tauhan. Mamaya ay maipapakita ko pa sa inyo ang mga natutunan ng aking tatay kay Don Saturnino. Dagdag pa ng taong madilaw. Pasikretong ngumiti ang taong madilaw na parang may ibang naiisip. Malaking handaan ang ginawa ni Ibarra para sa pagdiriwang na ito. Maraming pagkain at inumin ang hinanda para sa mga bisita. May mga kubo-kubong nakahanda kung saan uupo ang mga taong dadalo at may banda ring sumusundo sa mga bisitang pandangal. Excited at proud na proud ang mga magulang ng mga estudyanteng papasok sa paaralang ginagawa. Ang taong madilaw ay parang kabado at laging nakatingin kay Ibarra at sa kalo. May isang lalaking nakabihis magsasaka naman ang nakatitig sa bawat kilos ng taong madilaw. Ang lalaking nakabihis magsasaka ay si Elias. Nagsimula na ang seremonya ng pagbibless at hindi maipaliwanag kung bakit pinagpapawisan at garalgal ang boses ni Padre Salvi habang panay din ang tingin niya sa taong madilaw at sa kalo. Dumating na ang oras kung kailan maglalagay na ng semento sa batong nasa hukay ang mga taong inimbitahan. Ang alkalde ang unang naglagay ng semento at sinundan nito ng mga pari, na sinundan naman ni Kapitan Tiago at ni Padre Salvi. Nung turn na ni Padre Salvi, nanginginig siyang bumaba sa hukay at parang takot na nakatingin sa malaking batong nakasabit. Tumangging bumaba si Ibarra sa hukay upang maglagay ng semento pero pinilit siya ni Padre Salvi at ng alkalde. Walang nagawa si Ibarra kundi ang bumaba sa hukay kahit sinabihan siya ni Elias na huwag bababa. Nang laki ang mga mata ni Elias nung nakita niyang bumaba si Ibarra sa hukay. Si Ibarra ay nakatingin sa nakasabit na malaking bato habang ang taong madilaw ay nakatingin kay Ibarra at si Elias ay nakatingin naman sa kamay ng taong madilaw. Maya-maya ay biglang may kumalabog na malakas. Napuno ng alikabok ang hangin at parang lumindol ang paligid. Ang lahat ay nagulat at nagsigawan maliban kay Maria Clara at kay Padre Salvi na tulala. Nung nawala ang alikabok ay nakitang nakatayo si Ibarra sa pagitan ng bumagsak ng malaking bato mula sa taas at sa batong paglalapatan nito sa ibaba. Siya ay nakatitig sa taong madilaw na duguan dahil nadaganan nito ng mga kahoy na ginamit sa kalo. Sumigaw ang alkalde na huliin at ikulong si Juan na in charge sa pagpapatayo ng paaralan habang ang taong madilaw ay namatay sa aksidente. Nanlambot si Padre Salvi at hinimatay naman si Maria Clara nung nakita niyang buhay at nakatayo si Ibarra. Ang mga bisita ay may kanya-kanyang opinyon sa nangyari. Isang himala ang nangyari. Mabuti at taong madilaw ang namatay, matalino ang Diyos. Mabuti at hindi Kastila o pari ang namatay. Ituloy ang pagdiriwang dahil hindi naman may babalik ang buhay ng katutubong namatay kung tayo magluluksa. Nakiusap si Ibarra na wag hulihin at ikulong si Juan dahil alam niyang wala itong kasalanan. Pagkatapos i-check ni Ibarra na okay si Maria Clara ay umuwi ito upang magpalit sa malinis na damit. Nakita ni Piloso Potasio ang lahat ng nangyari at nagsabing, masamang simula. Pagka-uwi ni Ibarra ay mabilis itong nagbihis kasi babalik pa siya sa paaralan upang asikasuhin ang mga naiwang bisita. Lumapit ang isa niyang utusan para sabihing may bisita si Ibarra na isang magsasaka. Pinatuloy ang bisita sa kanyang library na laboratory rin niya. Nagulat si Ibarra nung makita niya na ang bisita niya ay ang misteryosong si Elias. Salamat sa pagliligtas sa buhay ko, simula ni Ibarra. Binayaran ko lang ang pagkakaligtas ninyo sa akin sa buhaya. Pumunta rin ako dito para humingi ng pabor sa iyo, sagot ni Elias. Kahit anong magagawa ko para sa iyo, magsabi lang po kayo, saad naman ni Ibarra. Kung may imbestigasyon na mangyayari tungkol sa nangyari sa taong madilaw, ay huwag na sana kayong aamin, sabi ni Elias. Huwag kayong mag-alala, alam kong matagal na kayong wanted ng batas, pero hindi ko kayo isusumbong. Medyo malungkot na sinabi ni Ibarra. Ha? Ang pabor na hinihingi ko ay hindi para sa akin kundi para sa inyo. Huwag kayong mag-alala sa akin dahil hindi ako takot kahit kanino at kaya ko ang sarili ko, sagot ni Elias. Ha? Para sa akin? Nalilitong tanong ni Ibarra. Tinitigan ni Ibarra si Elias at sigurado siya na ang pilota ay hindi lamang isang simpleng magsasaka o tagasagwa ng bangka. Ang taong ito ay mukhang may mataas na pinag-aralan. Kailangang isipin ng mga kaaway ninyo na wala kayong alam sa mga nangyayari at wala sa inyo ang nangyari, dagdag ni Elias. Mas nalilito na ngayon si Ibarra. Ako? May mga kaaway? Sinabi ni Elias na lahat ay may kaaway. Mula sa pinakamalit na kulisap hanggang sa pinakamakapangyarihan na tao ay maraming kaaway. Lalo na si Ibarra na nagpapatayo ng isang paaralan
Ang mga naging kaaway ng kanyang lolo at tatay ay malamang kaaway na rin ni Ibarra ngayon. Sinigurado rin ni Elias na ang namatay na taong madilaw ay isa sa mga kaaway ni Ibarra. Narinig ko ang taong madilaw nung may kausap siyang isang lalaki. Sinabi niyang ikaw daw ay sisiguraduhin niyang hindi magiging pagkain ng mga isda na gaya ng iyong amang itinapon sa lawa. Nagtaka rin ako na nag-volunteer siyang gawin ng kalo sa panghugos, pero hindi siya humingi ng malaking sweldo kay Nyor1. Kaya naman lalo akong napaisip na may balak siyang masama sa inyo, Ginoong Ibarra, paliwanag ni Elias. Kung ganon ikaw ang pagtataka ni Ibarra. Hindi po akong pumatay sa taong madilaw. Pinigilan ko lang siyang tumakbo pagkatapos niyang pabagsakin ng bato. Pero nahulog siya at nadaganan ng mga kahoy. Diyos na ang humatol sa kanya, paliwanag ni Elias. Si Elias ay naniniwala sa katarungan ng Diyos kaysa sa katarungan ng tao. Sinabi naman ni Ibarra na kailangan din natin ng katarungan mula sa tao at sumang-ayon si Elias dito. Kung ang katarungang ito ay para sa kabutihan at hindi wawasak ng iba. Lalong naging misteryo kay Ibarra ang pagkatao ni Elias. Alis na po ako, Ginoong Ibarra, alam kong busy kayo, sabi ni Elias. Kailan tayo uling magkikita? Tanong ni Ibarra. Anytime po basta kailangan ninyo ang tulong ko, sagot ni Elias. Balik sa lugar ng handaan. Masaya ang lahat sa inihandang tanghalian para sa groundbreaking ng itatayong paaralan. Sa isa sa mga tent na may dekorasyon, makikita ang mga taong may posisyon sa bayan. Sa malaking hapag, makikita si Ibarra sa kabisera na nasa bandang kanan ni Maria Clara. Sa kabilang kabisera naman nakaupo ang alkalde ng San Diego. Kasama din nila sa mesa si Kapatid Tiago, ang mga pari, mga kawani ng pamahalaan at ang mga kaibigan ni Ibarra at Maria Clara. Hindi raw nakarating sa tanghalian si Padre Damaso dahil mukhang napagod sa ginawang sermon sa nakaraang misa sa pista. Habang nagkakasiya ng lahat ay may telegramang natanggap si Kapitan Tiago na nagpamulagat ng kanyang mga mata at nagpaputla sa kanyang balat. Gulat at natarantang sinabi, darating mamayang 4 p.m. ang Kapitan General at sa aking bahay daw siya tutuloy. Maiwan ko muna kayong lahat at kailangan kong asikasuhin ang kanyang pagdating. Patakbong nilisan ni Kapitan Tiago ang pananghalian. Sunod-sunod na nakatanggap din ng telegrama ang alkalde at ang tinyente na nagpapaalam sa pagdating ng Kapitan General. Tahimik naman ang mga pari dahil wala silang telegramang natanggap. Pakiramdam nila ay nananadya ang Kapitan General upang pahiyain ang simbahan. Nagtaka naman ng marami kung bakit hindi sa kumbento tutuloy ang Kapitan General at mas pinili pa nitong manirahan sa bahay ni Kapitan Tiago. Sa kabilang nadedekorasyon ng tent naman ay makikita ang mga mag-aaral na magkakasamang kumakain. Naging malaking hamon sa kanila ang kop na kubyertos na gagamitin sa pagkain. Ang kutsara ba? O ang tinidor? O ang kutsilyo? Ang ilang magulang ay nagtatalo sa kung anong mas magandang kurso na kukunin ng kanilang mga anak. Ang pagpapari ba raw o ang pagdodoktor? Madali raw kumita ng pera ang isang pari, gayon din naman daw ang isang doktor, sabi ng isa. Nakikita naman daw ng doktor ang buong katawan ng kanyang mga pasyente, pero hindi lang daw katawan ang nakikita ng isang pari, kundi pati rin ang kaluluwa ng mga nangungumpisal sa kanya, sagot ng pangalawa. Nalalaman daw ng doktor ang sekretong sakit ng kanyang mga pasyente, ngunit ang isang pari naman daw ay ang mga sekretong pagkakasala naman, aniya pa ng isa. Maisasalba ng isang doktor ang buhay ng kanyang mga pasyente, pero madadala naman daw ng pari sa langit ang kaluluwa ng mga sumusunod sa kanya. Dagdag ng iba. Patuloy na nag-enjoy ang lahat nang biglang dumating si Padre Damaso. Medyo nakangiti na bumati sa lahat pero biglang nawala ang ngiti nung makita si Ibarra, lalo na at katabi ng binata si Maria Clara. Pinag-uusapan ng grupo ang tungkol sa arkitektura ng paaralan nung dumating si Padre Damaso. Wala akong alam sa arkitektura pero sa tingin ko ay bobang mga arkitekto at ulul naman ang mga taong nag-hire ng mga arkitekto, sabi ni Padre Damaso habang nakatingin kay Ibarra. Naipatayo ko ang isang simbahan na ako mismo ang nag-drawing ng plano nito. Tingnan nyo at mahusay naman ang pagkakatayo. Hindi kailangan ng matinding pag-iisip sa pagpapatayo ng gusali. Patuloy na pagpaparinig ng pari kay Ibarra. Naririnig ni Ibarra ang lahat ng pagpaparinig sa kanya ni Padre Damaso pero hindi siya kumikibo at patuloy lang siyang nakikipagkwentuhan kay Maria Clara. Nakapunta lang sa Europa ay nagyayabang na. Akala mo'y kung sinong marurunong gaya ng kilala kong nagdudunong-dunungang half-mestizo. Patuloy na pagpaparinig ni Padre Damaso. Si Ibarra naman ay patuloy na lang sa hindi pagpansin sa mga masasakit na salita ni Padre Damaso. Tandaan ninyong nakikita ng Diyos ang mga makasalanang yan. Darating ang araw na parurusahan sila, gaya ng kanilang mga tatay na pinarurusahan sa buhay. Makukulong at mamamatay sa kulungan at sa puntong ito ay sumobra na si Padre Damaso. Biglang tumayo si Ibarra at sinunggaban si Padre Damaso. Nagulat ang paret na tumba. Hindi nito kayang bumangon dahil sa kanyang katabaan at dahil sa lakas ni Ibarra. Tinapakan sa legang pare at tinutukan ng hawak na kutsilyo ni Ibarra. Nagulat ang lahat sa bilis ng mga pangyayari. Walang lalapit! Tiniis ko ang lahat ng pang-aalipusta mo sa aking ama. Hinayaan kitang parinigan ako sa simbahan at dito sa tanghalian ako mismo ang naghanda. Hinayaan kitang maliitin ako sa lahat ng pagkakataong makuha mo. Pero hindi ko napapayagang alipustangin mo ang patay kong ama. Pinili kong maging payapa.
Nilawakan ko ang aking pag-unawa at iniwasan kita pero patuloy mo akong sinusundan. Kinaibigan ka ng tatay ko, pinakain sa aming bahay pero siniraan mo siya. Pinahukay at pinatapon ang bangkay. Hindi ka pa rin natuwa. Hanggang dito ay aalipustahin mo ang kanyang alaala? Siguro ay maintindihan ninyo ako dahil lahat kayo ay may tatay na mahal ninyo. Kahit siguro kayo ay gagawin ninyo ang ginagawa ko ngayon sa paring walang habas na dinuduraan ang alaala ng inyong mga ama. Father, wala ka bang tatay? Bakit ka ganyan? Ano ba ang ginawa ko sa iyo? Gigil na wika ni Ibarra habang nanlilisik ang kanyang mga mata. Wala ni isa ang tumulong sa pare na parang lahat ay isang ayon kay Ibarra. Sasaksakin na ni Ibarra si Padre Damaso ngunit hinawakan ni Maria Clara ang kanyang kamay at umiiyak na nakatitig sa binata. Tinitigan ni Ibarra ang dalaga at binitawan ng kutsilyo. Pinakawalan niya si Padre Damaso at nagmamadaling umalis. Mabilis naging usap-usapan sa buong bayan ang nangyari kina Ibarra at Padre Damaso. Hindi nila malaman kung sino ba talaga ang nasa katwiran. Nahati-hati ang bayan, may mga kumampi sa binata, mayroong kumampi sa pare, at mayroong mga natakot at nanghinayan din. Kampi kay Ibarra ang mga kabataang lalaki, bagay daw kay Padre Damaso ang nangyari sa kanya. Malupit, mahilig mamahiya at mapanakit ang pari. Ayon sa alkalde, sana raw ay kumalma na lamang si Ibarra. Subalit tutol dito si Don Filipo. Ayon sa kanya, ang dapat daw kumalma ay si Padre Damaso. Si Ibarra na bata ay nag-iisip matanda, samantalang si Padre Damaso na matanda ay nag-iisip bata. Kailangan magkaisa ang mga taong bayan para tulungan si Ibarra, paliwanag ni Don Filipo. Pero ano naman ang magagawa kung ang kalaban ay pari? Alam naman ng lahat na laging panalo ang tao ng simbahan ayon sa alkalde. Hati din ang opinyon sa grupo ng mga nanay. Marami ang natakot para kay Ibarra. Masyado rin daw naging mainitin ang ulo ng binata. Ayaw na rin nilang mag-aral ang kanilang mga anak sa Europa dahil sa takot na maaaring maging mitsa pa ito ng buhay nila. Iba naman ang opinyon ni Kapitana Maria. Para sa kanya ay dapat ipagmalaki si Ibarra na ipinakita ang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanyang ama. Ikasisi niya kung may anak siyang handang makipagpatayan para lamang alagaan ang alaala nilang mag-asawa. Isang lalaki naman na nalungkot dahil hindi na raw magiging doktor ang kanyang anak. Tinawag na ng mga pari na subversibo at filibustero si Ibarra kaya mukhang hindi na raw maitatayo ang paaralan. Lalong natakot naman ang lahat kahit na hindi naman nila nauunawaan ang kahulugan ng mga salitang subversibo at filibustero.